Hello mga kabisdak, welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. So for today mga kabisdak pala ay i-update ko lang po kayo tungkol sa partial deployment ban dito sa Kuwait. So naglabas po kasi ang Philippine Embassy dito sa Kuwait or ang POA Government Board ng Resolution number 6 series of 2020 tungkol sa partial deployment ban dito sa Kuwait. So ang kasama po sa ban lifted po mga kabisdak ay yung Visa 18 professional or skilled workers or new hires, and Visa 18 semi-skilled worker, and both new hired and returnees or balik manggagawa. Ayan. So yan po yung na ban lifted na po dito sa Kuwait. So yung mga Visa 18 na nagbakasyon, pwede na po silang makabalik dito sa Kuwait. Yung gustong magbabakasyon dyan, yung nagdadalawang isip, ayan, so pwede na po kayong magbakasyon. Kasi aprobado na po yan ng POA ng government natin. So ulitin ko uli, ang ban lifted ay Visa 18, professionals, skilled worker, or new hire. Or Visa 18, semi-skilled worker, or ang new hire or yung balik manggagawa. Ayan. So yung mga ban not lifted naman po or yung mga Visa 20 or tinatawag natin na domestic worker dito sa Kuwait, yun po yun ang hindi pwede na makabalik. Kahit newly hired ka, nagagaling ka sa Pinas, ay hindi ka na po pwede mag-apply dito. At yung mga nagbakasyon na po na Visa 20 or domestic helper dito sa Kuwait, nagbakasyon ka, hindi ka na po makakabalik. Yung mga Visa 20 naman po na nagtrabaho sa labas na nagbabakasyon, so hindi na po kayo, kung uwi kayo magbakasyon, hindi na po kayo makakabalik. So ulitin ko uli, ang ban not lifted dito sa Kuwait na mga Visa 20 ay kung magbakasyon kayo, hindi na po kayo makakabalik. Ayan. Hindi na po kayo makakabalik. Ayan. Pati yung mga new hires or yung returners or yung balik manggagawa. Kahit may balik manggagawa kayo, pero Visa 20 kayo, hindi na po kayo makakabalik. Ayan. Actually, effective to last February 6 pa, 2020. Pero ginawa ko lang ng video para clarify lang po sa mga workers na nandito sa Kuwait ngayon at sa mga nandun nagbabakasyon na mga workers. So clarify ko lang po na yung mga Visa 18 ay pwede na po talagang makabalik at yung Visa 20 ay hindi na po talaga makakabalik dito sa Kuwait. Ayan. So sana po, ako talaga ay sa totoo lang ay nanglumo ako dahil sa desisyon ng ating government na hindi na makakabalik yung mga Visa 20. Pero wala tayong magagawa kasi dahil nga sa mga pangyayari, dahil tungkol kay Ginilin at kay Dimapilis nung pinasok sa ref. So yun po ang desisyon ng ating government. So hindi ko naman talagang sinabi na maraming masama dito, pero may mga amo kasi nila na mababait talaga. So sayang naman po kasi kung hindi po pagtuunan ng pansin to ng ating government tungkol sa issue ng DH dito sa Kuwait. Kasi kawawa naman po yung natitira nilang pamilya sa Pilipinas. So sana naman po ay gawa nila ng paraan to. Siguro naman po ay ginawa na nila ng paraan, inastadihan na ng ating government kung ma-okay na talaga itong partial deployment ban sa domestic helper dito sa Kuwait. Ayan. So, mga kabisdaks, dito na lang po ako. Ayan po yung advisory ng POAA or yung Philippine Embassy sa Kuwait. So, sana po ay malinaw po sa inyo yan na yung mga gusto nang bumalik na mga Visa 18. Ayan. So pwede na kayo makabalik. At yung mga Visa 20 ay wag mo na kayong
mag-alangan magbakasyon kung mayroon pa kayong mga obligasyon sa Pilipinas kasi kaawa naman po yung natitira natin sa Pilipinas. So dito na lang po ako mga kabisdak, at sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, ayan, paki-click po yung bell dyan para ma-notify po kayo sa mga bago kong upload, at paki-like at paki-comment naman po yun kung ano yung gusto nyo ipaabot sa ating government, at paki-share naman po yung videos natin. Salamat po, at dito na lang po ako, at God bless po sa ating lahat. Mabuhay po tayong mga OFW.